So balik ta diri no sa ato ang tips and tricks. Sa kini nga video itudlo na ko sa inyo ang isa sa sekreto sa Photoshop no. Based sa ako ang nahibalaan. So siya sa sekreto sa Photoshop. So kung magbuhat tag yun ani nga design sa Photoshop nga ning style. So sa akong pagbuhat ani. So tudlo na ko sa inyo karon ang isa sa pinaka sekreto sa Photoshop. So dili kung tahay sample na to magbuhat ta o kinaman sa so magbuhat ta og circle. So i-hold na ko ang shift para circle gyud siya. Then so after ta mo kabuhat ani circle pula para siya. So karon ako siyang Control Alt T combination. So pasabot ani Control T is para na siya sa transform no, transform. Pero akong gapil mong Alt pasabot di lang siya i-transform, copy pa gyud ang action. So pasabot ani na pakita na ko sa inyo ang pasabotan. So pag pindot na ko sa Control Alt T, may gawas ni siya. Karon kung ako na siyang i-move, tukan na siya kamo. Duplicate siya. Unya akong enter. Ang nakuyaw pagid ani kay kung ako na siya ni Control Alt Shift T. So ano mo itabo. So iyang sundugon. Ang katong akong pagkapikikan ani padulong diri. Pag Control Shift T na ko kay tungod ako sa Control Alt T tong primero pag copy na ko ano niya, pag sunod na ko og Control Shift Alt T mo na niya duplicate siya. So isa pa ano siya groups natin sila. Tago isa pa magpataglain. So buhat tayo lain nga style ha. Kini ato siya ganion itong kambihan ng color na green siya. Importante humanin mo buhat ani click mo ni move tool. Importante kaya na siya para dili mo siya magsagol sa isa ka layer lang, para maglain-lain siya kada isa pag kaya nga ani niya ato lang i-blend pagkahuman. Ito yan ato siyang i-Control Alt T. So nagawa siya. So man ani ako na siyang i-drag. So ako siyang ato ibutang og 45 degree. So enter na to para then Control Alt Shift T. So see, so naka siya. So kung ako na siya i-highlight tanan, hindi ako ang blend. So mga interesting na mga forma. Interesting forma. So sample lain pa. Lain. So sa tuwing puta. So yung ato gyapon tong buhaton no. Kana gyapon itong kamay. So tula. So itong buhaton is ana. Then Control Alt T. So karon itong buhaton is kini anchor niya atong ibaba. Pasabot kung ato na i-rotate diri siya mag-base sa anchor. So kung pasabotan niya sa mga kung ako na i-drag see so diri siya tuyok. So ato ibutang niya siya tunga sa 45 degrees is 22.5.
So kung enter pag yun ara so tanawa ang folder, tanawa ang layer diri kada karon ako ipinduton ang kuan, ako ang pinduton ang Control Alt Shift T. So see ang layer nagadaghan po. So ito siya design. So kung ako na siya i-highlight tanan niya ako ani delete diri kung sabay. So kabuhat ka og mga lain nga style, lain sa style. Paglikod ato ang kamay ang kulay. So see, design ka. So again, isa na siya sa pinakasekreto sa Photoshop, no? Na bukod kung na pinakabalo nga lagi siguro. So comment sa baba kung kabalo po mo ano, no? Kung asa niyo na nakita, asa niyo na nakuha nga style po. So pwede mo comment sa baba ano nga video. Please comment kung asa mo kabalo ano. So napo ko isa na ipakita sa inyo, ha? So na itago. So balik ta diri nya karon tumuhatan is magbutang tao ang guide lang sa guide lang ka. So mag-create karon ang circle. So create circle, i-hold na ko ang shift para lining din siya, no? So punta ito ko. So kana siya. Then ako ang pinduton ang Control Alt T. This time kini ako baba dari so baba. Then ako na siya i-drag. Then after na ko i-drag, ako na siyang pagamiyan pag yun. Hold ako ang shift para dingin gyap na siyang paggamay. Okay, so nga na kagamay. Then kung enter kuman ako na siyang i-Control Alt Shift T. So C akong i-hide mo. So C na siya i-design. So kung ako lang kami nagkain mo ko. So again, sekreto sa Photoshop. So napailain ako nga sample ito ikata. So create og circle. Ito na siya reference, no? So reference ang nato na siya. So karon na itong buhaton is magbuhat mo ito na circle. So yung circle atong ibutan sa iyo. Itong buhaton na mo highlight siya ka hindi simple siya. So kini nga circle ato lang patong reference para tuyo ko na to siya. So kini atong i-hold ang naman siya kini. So atong i-hold ang Control Alt T. So gawas ni siya, then kini atong
karon ato na siyang birahon. Itong birahon ato yung buta 45 degrees. 45 degrees. So kung ana atong i-control Alt Shift T. See? So karon pwede mo tayo dito yung una. At nakita o yung design. So ambot kung magamit ba ninyo, pero kuha na siya. Isa na siya sa mga sakreto sa Photoshop na wala yun, hindi ko kita sa tools, hindi kita sa command. Combination lang siya sa keys, no? Combination sa keys. So pareho ano nga design. At ang small ang background ani. Background color ito ang dark. Sa tawag ani sa Photoshop feature siguro si duplicate series or duplicate sequence. Di ko sure kung kano sa siya nasugod, pero yan pa sa mga Photoshop CS6 naka-testing na ko ani. CS5 ata to nakagamit na ko ani. CS3 di ay nakagamit na ko ani yung style. So unta ni-believe mo ani. So sa inyong ka-believe mo, like mo, subscribe pag mo. So kung kabalo pag mo ani nga technique, i-comment sa ubos, no? Comment sa ubos kung kabalo pag mo ani nga technique. So kato lang, adios, salamat.